nasa, natin. ano na to, 300,000. Ito yung apple on this side. Apple on with Sprite. Ito yung vodka with jellies sa aming Alright, thank you very much. Sir. Thank you, sir. Nando Babo Cabalen, welcome to Red Pampanga. Yes, for today's vlog, nandito tayo sa Mexico, Pampanga. And another man cave para sa atin to. First of all, sa mga gusto mag-chill, Yeah. mahiling maglaro ng console, at the same time, yung mga resin toys. Talagang mapapawaw ka dito. Ayun guys, samahan niyo po kami sa video na to. Sobrang excited po kami na ma-share. Isa na namang hangout dito sa Mexico, Pampanga. So tara, Let's go! let's go. Cheers, bro. Hello, we're in Pampanga. I'm Mark Basco. I'm the CEO and Creative Director of BuzzFam Studio. So, BuzzFam Studio actually started po siya. So, we are only seller of collectible resin. Doon po nagkaroon kami ng distribution from other brands. Kumukuha na kami ng malalaking quantity until ready na kami for kami naman yung magpuproduce. And we are actually the first Filipino company na magpuproduce ng resin collectible worldwide. And syempre, kami rin yung kauna-unahang Pilipino na magdadala ng bandera when it comes sa toys. So, ayun nga guys, welcome to BuzzFam Studio. Located po ito dito sa may Global Plaza, Mexico, Pampanga. Pinaka-landmark natin dito, actually exit lamang siya ng Mexico and Lex. Toys for the big boys. Yes, Di ba? exactly. So, speaking of toys for the big boys, ito yung isa sa mga nakita ko pinakamalaki. Yes sir, actually ito lumabas to 2018. And then ang price niyan before is nasa around 55,000 pesos. 55,000. Pre-orders. Pre-order? Yes. And limited of only 55 pieces sa buong mundo. 55 pieces. Yes. So, Ayun. ngayon, sir, price range, kung magkano ngayon tong ano? Yes, ngayon nasa natin. ano na to, 300,000. From 55,000, ngayon 300,000 na Yes, siya. oo. So it also build community. This is a place where collectors, anime enthusiasts, hang out. Unlimited yung oras nila when it comes sa ganitong mga bagay. Here we offer cocktails like drinks, so coffee, and then beers. Of course, syempre, comes sa kasama yung mga barkada, mga kolektor na kasama mo. So ito yung parang place sa mga otakus at saka sa mga geeks persons. Alright, so ayun nga guys, aside from the collectible anime, mga very rare na mga collectible items ng anime, mag-enjoy din kayo dito sa kanilang mga console games as well as sa mga drinks. Yes. Bro. So I'm sure guys na sa mga into these kinds of chill house, naghahanap nga ng mga items na binebenta dito, sobrang mag-enjoy kayo guys. Laro muna kami. Alright, so ayun nga guys, again, another place for you to check out. Ako, pagdating pa lang dito kanina, Mark, talagang na-excite ako sa Yes. mga nakikita ko dito, lalong-lalo na kapanuhan na natin to, no? Batang 90s. Actually, sino bang hindi mag-enjoy sa mga laro na to? Alright, so ayun guys, if you like this video, if you like the things you saw in this video and you got excited, share nyo pong video na to. Make sure to tag your friend para makita rin nyo yung BuzzFam Studio. Yes, so if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.